Hi guys, I'm gineerbens and welcome back sa aking YouTube channel. So sa episode na ito, ating aalamin kung saan ka nababagay, Pag-ibig Fund or bank financing. So ating pag-uusapan kung ano yung mga factors na dapat nating i-consider at kung ano yung mga kailangan natin dapat alamin para makapag-decide tayo kung saan nga ba tayo best fit for our housing loan. So unang-unang factor na dapat nating alamin is ano yung mga requirements. So when it comes to requirement, ang Pag-ibig requires you at least 24 months of contribution. Pero wala namang problema dahil pwede mo namang mabayaran ng lump sum. Then there should be no history of Pag-ibig loan that had been canceled, foreclosed, or both back. So dapat wala kang record na ganun sa Pag-ibig. While on the bank, magkakandak lang sila ng background check at aalamin nila yung credit history mo or yung credit score. Kung okay ba yung payment mo sa mga previous loans mo sa ibang financial institution. Pero kung ikaw ay isang OFW, when it comes sa Pag-ibig requirement, ang kailangan mo lang isubmit yung contract na POA standard, okay na yun. Pero when it comes sa bank, kailangan mo pa rin yung consularized certificate of employment and compensation. At the same time, kailangan may makita silang remittance sa'yo at least 6 months. Sa ibang bank, at least kailangan nila ng ganong transaction at makita nila na meron kang hinuhulog or pinapadala sa Pilipinas. So ano nga ba ang kaibahan when it comes sa salary requirement? Well, sa Pag-ibig, meron tayong option, especially kung tayo ay minimum wage earner. Meron silang AHP or Affordable Housing Program wherein magmamantli ka lang ng at least 2,445 per month within 30 years. Yun yung pinaka-lowest na ma-offer ni Pag-ibig. So, by the way, when it comes to daily minimum wage rates ng Pilipinas, 537 for NCR. Tapos, ang pinaka-lowest na nakikita ko dito based sa website na ito is meron mga 315 at meron nga ding 282 when it comes to daily minimum wage rates. Pero sa bank, kailangan mo at least, kung mag-asawa kayo, sa isang bank, nag-require siya ng at least 40,000 at meron din sa isa is 50,000 pesos. Medyo malaki na yung requirement ng bank. So okay, magkano nga ba yung pwede nating ma-loan? Sabi natin kanina na meron tayong for affordability housing program ng Pag-ibig na 2,445.3 monthly. So, yun yung pinaka-lowest. Pero kung more than minimum wage earner ka naman, pwede ka up to 6 million pesos ang pwede mong ma-loan sa Pag-ibig. When it comes sa bank naman, it all depends on your capacity to pay. Pwede kang mangutang until magkano yung capacity mo para magbayad sa utang. Pwede kang 20 million. So, walang problema ang bank. May mga bank na actually, more than 30 to 50 million pa pwede nilang mapautang sa'yo as long as na meron kang capacity to pay at depende rin sa kanilang assessment sa qualification mo. Pero alam niyo, ang pinaka-importante na dapat nating titingnan, magkano nga ba yung interest rate na i-offer ni Pag-ibig tsaka yung bank. Well, previously, sa pagkakaalam ko, medyo mababa yung initial na mga interest rate ng bank. Pero ngayon, as I go through sa at least tatlong bank and then I compare it sa Pag-ibig, medyo pari-pareho lang at medyo mababa yung sa Pag-ibig housing loan. So I will show you some table para makita natin ang differences ng banks tsaka yung sa Pag-ibig when it comes sa interest rate. So meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25 until 30 years. Kasi si Pag-ibig is until 30 years. So nakita ko yung mga popular na bank sa Pilipinas. So kung titingnan natin, ang first tier is sa Pag-ibig is only 5.75. So observe natin ngayon, hindi na mababa yung initial interest rate ng mga bank. Lalong-lalo na itong mga sikat na mga bangko. Nag-i-start na sila ng medyo mataas na, 6.25. At kung titingnan natin ang 5 years, 6.5 lang ang Pag-ibig, whereas 7.25 na yung mga banks. So sa mga data na ito, well, I could say na mas favorable sa Pag-ibig Fund. So before we proceed with our discussion, I hope that you learned something out from this video. And kung meron ka natututunan, just click the subscribe button para ma-update kayo every time na meron tayong mga bagong upload just like this video. So let's proceed now sa ating discussion.
And when it comes sa loan appraisal value, ang Pag-ibig will give you as much as 90 to 100%, whereas sa bank is only at least 70 to 80% yung kanilang ma-approve for you. Now, let's check sa fixing period. Napag-usapan natin kanina yung interest rate, di ba? So, anong kalagahan ng fixing period? Mahalaga po ito sapagkat within that certain period, mapi-fix yung interest rate na babayaran mo for your principal. After yung fixing period kasi, it will change depending on the market status or depende sa economy ng Pilipinas. So it might be more than your present interest rate. So that is why yung iba, nakikita nila na when it comes sa Pag-ibig na meron silang fixing period na 30 years, with the interest rate of 9.85875, then you will be at ease na yun lang talaga yung magiging interest rate mo within the period of 30 years until ma-fulfill or ma-paid mo yung loan mo. Whereas mag-fixing period ka until 5 years, then you will be at the mercy of the economy or depende sa status ng economy ng Pilipinas. So in this case, I could say the favorable situation would go for Pag-ibig Fund. Then, titingnan naman natin yung processing period. Assuming na meron ka ng lahat ng mga requirements, pwede mo nang ma-submit. So, Pag-ibig loan can actually approve you at least mga 15 days pataas. Kasi in my experience, more than pa sa 15 days yung bago ko makuha yung notice of award. Pero sa bank, it will only take you 1 week or 5 days to 7 days yung kanilang approval for your loan. Given na lahat ng mga requirements ay na-provide po natin. So medyo mabilis yung sa mga commercial bank when it comes sa processing period. At sa mga initial payment or miscellaneous payment, yung sa bank meron kang mga at least 15,000 na babayaran for miscellaneous payment. Pero sa Pag-ibig at least meron ka lang mga very least siguro mga 3,000 pesos. So ano nga ba yung verdict ko at ano nga ba yung pinaka-opinion ko when it comes sa Pag-ibig or bank finance? Well, I will speak only for my experience. Kasi itong Pag-ibig is a government-owned controlled corporation. So malamang sa malamang, whatever the status or situation ng government, it will affect directly or kung ano yung mga regulations na pinapatupad ng government, it will take effect directly sa Pag-ibig when it comes sa mga housing. So bibigyan ko lang kayo ng the same example or the same situation wherein hindi natin na-forecast yung panahon ng lockdown, yung wherein yung ibang company ay talagang nag-close at nawala ng trabaho yung iba nating kababayan. So, when it comes to this situation, ang na-appreciate ko kasi sa Pag-ibig ay mayroon sila mga program na at least somehow hindi nila pinipuwersa yung tao na magbayad ng monthly amortization. Like for example, naka-avail ako ng restructuring program wherein like mga April 2020, pwede kang hindi magbayad until March 2021. So by that period, hindi ka pino-force or nire-require ng Pag-ibig na bayaran yung certain period na yon. So nag-resume na lang din ng March 2021. So nakikita ko dito is forgivable when it comes sa Pag-ibig dahil nga directly implemented kung whatever mga regulations na pinapatupad ng government. So yun yung na-appreciate ko when it comes sa Pag-ibig. Flexible sila. I cannot speak for the bank kasi hindi ko na-experience, pero sa pagkakaalam ko, ang mga bank ay mas stricto sila when it comes sa monthly amortization. Kailangan magbayad ka talaga. Sa pagkakaalam ko, medyo mas marami ang napo-foreclose sa mga bank financing kung hindi ka talaga diligent na magbayad ng monthly amortization. So ang nakikita ko dito sa sitwasyon nito kasi hindi mo naman kasi alam kung ano yung mga mangyayari ahead, 'di ba? So like for example, ito ngayon sinabi natin sa pandemic, nagkakaroon ng sitwasyon na yun at mas flexible and forgivable yung Pag-ibig when it comes sa monthly amortization. So, in my opinion, flexibility-wise, pupunta ako ng Pag-ibig, doon ako sa Pag-ibig mag-loan. I am only talking for my experience and based sa aking pag-uugali when it comes sa pagbabayad ng amortization. So, nakikita ko na when it comes to interest rate, medyo mababa yung Pag-ibig. When it comes naman sa pagbabayad natin, hindi naman sila as in super strict. So, for me, in my experience, I'll go for just check on the description box below kung ano yung pinaka-preferred ko. So I guess that's it for this vlog and I hope that you learned something out from this video. If you do, please do consider subscribing my channel, tap that notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload just like this video. So I guess that's it for this vlog. Have a great day and God bless. Bye-bye! Watch me through the square, I don't even